Okay, so good morning. Pa rin si Jupila Farmer. Anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. So hito, may kahibalo. Apan ay saba kay manoon pa ko. Okay, so dahil ano guys, may bagyong papalapit dito sa atin. Sana mahina lang. Ang ginawa natin, naghanda. O? No? tayo ng mga kasi dito sa area ko maraming sagingan. Maraming saging, maraming niyog. No? So ginawa namin sa saging. Kinunan namin ng mga dahon. Problema dito, guys. Nasagit na tayo nang Lord sana wag lang. Wag nang bagyo. <laughs> no, so before nyan, shout out muna sa ating kaibigan. No, Sir Andres Sidiniosa of San Yun sa Sir Palawig Sambales. No, saka kay Sir Timoteo Muring uh, Moring. No, from Bukidnon. Sir, shout out sa inyo. Kumusta kayo diyan? no so dito sa atin ano tayo ngayon may paparating na bagyo sana kasurvive tayo lord huwag sana yung malakas no so ginawa natin guys kinuna natin yung dahon ng mga puno ng saging dito sa area natin kasi yun nga pinagtamna natin may intercrop na niyog at saka saging no so ito ah, baguin baguhin pa namin to dapat doon mismo doon sa malapit sa bunga yung mga bris no tapos ito maglagay pa ng breeze no? so maglagay tayo ng mga kawayan so yung mga dahon ng saging ito sa gitna kinuha natin yung mga niyog for sure hirap yan no so yun nga bless tayo na okay yung tanim natin pero meron namang challenges dahil may paparating na bagyo Lord they will be done no so yan pinagkuna ng dahon dapat ano pa to kunin pa tong iba ito, mga ganito. No kasi ito yung uh, posible. No sana 'wag mabagsakan yung ano natin. Wala talaga. No so gawa namin. Bahala na yung matamaan yung Mga tingnan nyo ito, naputol. Bahala na yung matamaan yung ano sa pagkuha ng dahon ng saging sacrifice na yan compromise na yon kaysa mabagsakan tayo ng saging dito pa wala pang ano bris kailangan to maglagay ng bris toko no so doon pinagkunan na ng dahon guys kasi ano to eh dito sa dito sa gitna yung mga saging mabagsakan ng saging yung building natin ano lang wala na ah, so ito yung ah, isa sa mga main kalaban ni Ampalaya itong bagyo so dapat kunan pa yan bahala na yung matamaan Dami na natamaan natin sa pagkuha ng ampalayan mga dahon ng saging guys. Pero sacrifice na yan. Compromise natin. Kasi yun nga. No choice tayo. Kalikasan ng kalaban natin. Wala tayong magawa nun. No? no? So dapat tanggalan pa yan ng dahon. Kasi area natin na pinagtamnan guys. Ah, maraming saging. Yan. Saging at saka niyog. dito. Dapat kunan pa yan. No so nagtanggal kami nang mga dahon ng saging ayan. Shout out Agaw Johnny. <laughs> <laughs> ah. Salamat din, ate. Terato dito yung mga saging ano na. Kinuha na na namin ng dahon. Napagani wala, natoko are dong oh. Sige lang. na panguwag dahon, toko tag usab. No, so mga ganyang saging guys. Ito saging kardaba. Pag magsak yan. Ako No, so. Ilang? In God's, in God's time. No, oh, dito na tayo. May daan na dito. <laughs> si Lord ng bahala. No? Yun nga. Di madali guys. dami nating ano <coughs> challenges ngayon oh, so dito kailangan pagkunan kunan oh, yung mga puno ng saging mahirap pag bumagsak yan sigurado huwag naman sana oh, so ano na tayo naka yung mga saging na sa gitna <laughs> tapos yung ampalaya natin no, so malaking ano talaga malaking ah, uh, kailangan paghandaan kasi so yun nga bagyo sana wag lang malakas no lord help us lahat natin yung mga mga kababayan dito no lalo na dun sa mga kaibigan natin sa Surigao sa lahat ng mga areas no dito sa Cebu hirap no so ano na tayo excited na sana tayo dahil meron na tayong mga ganito meron sa ilalim meron na dito sa taas but then ang masakit may bagyo no so sige lang try lang tayo the best uh, na kailangan natin gawin is mag sa taas tapos preparasyon no maging handa sana di tayo ma di tayo ma ano bang masubrahan huwag naman no, so again para sa ating mga farmers mahirap talaga pag may bagyo no? so ang mangyari wala talaga no? lalo na sa akin ano tong building natin tinan yung mga poste ko oh. yun lang oh. <laughs> ang liit no? Yan ang mga poste gamit natin. Maliit lang. No, of course, may mga ano tayo sa gitna. May mga bridge tayo sa gitna. Pero yun nga lang, kung bagyo na talaga. Wala. Wala talaga. No, so sa atin lang is more on faith. Tsaka preparasyon. So may daan na tayo dito guys. Kumawa tayo ng daan. Nung una wala tayo dito. <laughs> no? Kasi makita na natin na sana yung mga ganito. Nagbitay-bitay na. No? Yung mga makita na tayong minsang ganyan. So, saya tayo. Pero yun nga, kabado tayo. Pero sa akin, ano lang. Si Lord ng bahala. No, choice tayo. Ganito talaga ang buhay natin na mga farmers. No? May mga pagsubok, iba-ibang klase, may natural, no? Mayroon ding mga management issues. Hirap talaga. Daming ano, guys? Daming kailangan natin na considera no lalo na sa building itong mga building ko <laughs> napakaliit lang ng posti guys no so hindi natin na uh, ano lang kasi gina, fir first time natin mahirap kaya wag mong wag mong ikutan yung bunga So again, ang ginawa namin ngayon, nagprepara tayo, no, para sa papalapit na bagyo. Sana maka yung tanim natin. Sana safe tayong lahat, no, doon din sa mga area nyo. Kasi Bisayas to. Bisayas, Mindanao, pati Southern Luzon. No, yun yung tatahaki ni Udit. Hirap guys. No, so, yun lang. Update natin ngayon. No, so, nag kuha tayo ng mga dahon ng saging. Ang ginawa namin, yung mga banting namin, ah uh, dinagdaga namin. No, nagdagdag tayo ng mga banting. Dito sa baba at saka sa taas no so naghanda tayo of course uh, sa atin lang sa akin lang ang pinaka pinaka mabisang gawin magpray tayo na sana di masyadong malakas no na sana kasurvive yung mga tanim natin sa iba't ibang mga lugar no over Luzon, Visayas and Mindanao sana sana nga no so ang ginawa namin kanina naglagay kami dito dito sa gitna no tapos nagtali kami sa mga niyog tinali namin ng tali kami nag additional kami ng tali dito sa mga banting <coughs> no dito sa mga banting natin Nag-additional tayo. Naglagay tayo ng additional dito. Pinali natin sa mga niyog. At doon. Then dito sa baba, naglagay tayo ng additional na banting. No? Pinali din natin sa niyog. Kasi yun nga. tina to basta-basta. Bagyo na to guys. Ibang istorya na to. No? So dito, alisinal tayo ng mga banting sa baba. Tinali natin sa niyog. No? So dito, ito yung mga banting natin. Yung gulong, gulong ng motor. Tapos nagdagdag tayo ng mga bato. Yan. Yan. Dagdag tayo ng mga bato. Tapos itinali natin doon sa mga puno ng kahoy. No? So hirap, guys. <coughs> Again, pray lang tayo na sana hindi tayo mapuruhan ni Odette, Lord. They will be done sa inyo nang lahat. Kayo na pong bahala. No? Na sana maging okay lang. No? Safe. Sana maghanda rin ng lahat. Lalo na sa ating mga farmers over Luzon, Visayas, and Mindanao. No? Again, di na Kasi, yun nga. laki na natin na nagastos so yun talaga ang buhay natin no? so sa atin lang survive lang tayo Lord sana makasurvive tong mga tanim natin sana safe tayo mga pamilya pamilya natin lahat no kasi dito na oh sana marami-rami na sana pero yun nga may bagong pagsubok tapos ang pagsubok natin is ang panahon yun ang mahirap no? so again the best the best approach na gagawin natin ay yung papalapit ng bagyo is maghanda tsaka pray tayo sa taas na Lord sana sana maging okay ang lahat Naso, so yun lang maraming salamat ito pa rin si Jupila Farmer ang anak ni Matoy ang farmer nga gwapo suhito may kahibalo apan ay sabak kay manoon pa ko dagan salamat and god bless